Okay, balik po tayo. Ito, mapasok na ilang mga text natin. 0916-461-7106. Malaki ang naging epekto ng VAT sa presyo ng bilihin at mga utilities. Ang train law ang isa sa pinakamahirap sa ating mga mamamayan. Sundan pa ng mga kalamidad na dumadating sa atin. Ang presyo ng petrolyo patuloy din pong tumataas. Sana po ba tayo pupunta? Alam mo, yun ang tanong sa napakadaming isip ng ating mga mamamayan. At sa tingin ko, ang pamahalaan, wag lang kayong humanap na para sabihin, mahal pa ba ninyo ako? Hindi po question yan. This is a question of competence. This is a question of ability. Yung karunungan mo at wisyo mo kung paanong mga siwa ang siyang mahalaga. Yan ang hinahanap ng taong bayan na yung mga solusyon mo ay effective. Hindi lang question na kung nagpapatibay ba yan sa iyo sa pwesto eh. Hindi. Hayaan mo na ang pasasalamat ng taong bayan ang magpatibay sa iyo sa pwesto kasi epektibo yung mga lunas mo at nagiginawahan ang taong bayan sa nakakarami sa iyong ginagawa. Yun po ang pinakamahalaga. 0919-221-2562. Ano po ba sa palagay ninyo ang dahilan ng ating inflation? Kasi ang sabi ni Presidente, dahil mataas ang value ng dolyar kesa sa piso, ano po ang inyong pananaw dito? Hindi po ako niniwala na yun ang rason kung bakit mahina ang ating peso. Binanggit ko sa inyo ang kahinaan ng ating trade balance, that there is such an imbalance now and a trade deficit that exists. That is a real danger and it shows no sign na ito ay huhupaw. Yan ang nakikita natin. Baka lumala pa yan sa darating na mga panahon, in which case the inflation will again cause a loss of confidence in our currency because of the problems that we are facing na hindi nabibigyan ng magandang lunas. Kanya dito napakahalaga dito na sana magkaroon ng pagbabago ng pag-iisip. Pero meron ako sana bigay sa inyong isang bagay na sa akin napakahalaga dahil sa pagmamahal natin dito sa bayang ito. Alam nyo, merong salita sa Biblia, ang Diyos na sinasabing ganito. Sa pangalawang Chronicles, Ikabanatang 7:14 na talata. Itong sinasabi, kung ang aking bayan na tinatawag na sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking mukha at talikuran ang kanilang masasamang mga lakad, akin ang didinggin sa langit at ipapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lipunan, ang kanilang lupain. Ito dito natin nakikita na ang mas kailangan natin sa bansang ito ay bigyan ng substansya, yung sinasabi naman sa awit 33 verse 12, mapalad ang bansa na ang Diyos ay ang Panginoon. Yan dito natin makikita. Hindi natin pwedeng ihiwalay ang pakikitungo natin sa Diyos sa kalagayan ng ating bansa. Kung ang lumalabas dito sa ating lipunan ay wala kundi masasamang salita, pananakot, mura, galit, etc., etc., at paglalait ng ibang tao, maski na ang Diyos, anong gusto niyo mangyari sa bansa natin? Pagkatapos sasabihin ninyo, wala na akong ginagawa. Sasabihin lang dyan, ibang mga bagay. Parang hinihingi mo na magsumpa ang Panginoon dito sa ating bansa. Pananagutan yan ng mga nasa sa administrasyon. Baguhin ang dila, baguhin ang pagsasalita, at palitan ito ng mabuti at tamang gawa. Yan ang kailangan mangyari. So what we need in this nation, pero hindi lang sa kanila, kundi sa lahat ng mamamayan ng ating bayan, is yung tinatawag nila spiritual revolution. Sapagkat lahat tayo ay may pananagutan sa nangyayari dito sa ating bansa. Lahat tayo nagkakasala, lahat tayo gumagawa ng hindi tama. Kailangan natin itong pagsisihan sa harap ng Diyos at magpasakop sa Kanya at magtiwala sa Kanya upang mabago ang ating kalagayan. Sapagkat kung ang atawiran ng Panginoon na hindi iiral dito sa ating bansa, ika nga sabi nila, well, magkakaroon lang tayo ng mga mamumuno sa atin na ayon sa ating paraan ng pamumuhay. Wow!
So, hindi natin pwedeng hugasan ng ating kamay at sabihin, hindi siya lang ang masama, hindi siya lang ang hindi gumagawa ng tama o kung sino man. Hindi, lahat tayo may pananagutan. Yan ang pinakamahalaga. At kung hindi tayo nakahanda magpasakop sa Panginoon at magkumbaba, paano tayong patatawarin sa ating mga kasalanan? Ang mangyayari, dadagdagan natin ang dadagdagan ng ating mga pagkakasala, lalong lalala ang ating kabuhayan at kalagayan sa ating bansa. Kanya kayan po ay kailangan nating mabigyan lunas at yan ang kailangan mailagay ng bawat Pilipino na nanonood dito at maskina't mabigay niyo yung balita. Magpasakop kayo sa Panginoon at magkumbaba kayo. Huwag kayong masyadong orgulyoso. Huwag kayong masyadong binibida ang sarili. No. Humility is a function of righteousness. Hindi ka pwedeng magsabi na ikaw ay matuwid kung hindi ka humble. That goes with it. Kung wala kang ginawa, kung hindi magsalita ng hindi maganda at magsabi na kung ano bagay na bumibida sa iyong sarili, problema naman talaga yan. From 0916-736-1553, may mga maganda namang nangyayari sa ngayon. Una sa po itong pagresponde ng ating pamahalaan, national at local government sa mga kalamidad. Ngayon din po ang naging pag-sara sa Boracay Island para ma-rehabilitate. Sa mga paunang report po, napakalaki ng pagbabago sa Boracay at mukhang naibabalik na ito sa dati nitong ganda. Alam po ninyo, hindi question ito na wala ba silang nagawang mabuti. Hindi, binabasa natin dito ay yung kalagayan sapagkat habang magandang nangyari sa Boracay, napakadami pang ibang problema na mas malawak pa sa Boracay na ating kailangan tingnan. Actually, masasabi mo ganito, maganda nangyari sa Boracay, pero may konsekwensya yan. Nabawasan ngayon ang mga turistang pumapasok kasi hindi na sila pwedeng matanggap sa Boracay. So ngayon, hopefully, ngayon nag-uumpisa sila magbuka. Kaya ang sabi ng Panginoon, ng pamahalaan sa mga airline, bawasan ninyo yung flights ninyo sa Boracay para hindi yan maging sobra. Well, these are some of the minor remedies that are happening. I'm glad that something is all right, but what I am talking about now is whether we have reached a climate of cynicism na para bang desesperado na ang tao sa kahirapan ng pamumuhay. Pag hindi ito inasikaso, lalong mawawalan ng tiwala ang taong bayan sa pamahalaan. Yan ay kailangan natin tingnan. Ngayon, alam po naman ninyo dito sa problema dito sa ating bansa, I have been advocating something na napakahalaga, and that is electoral reforms. Kanya ngayon po, gusto ko lang dalhin sa inyo isang bagay na nasagip ko po sa ating Facebook at kung ito ay totoo, gusto kong basahin sa inyo. Ito po ay, pagkanya lang ba ako gawin yan, itong isang text, 0922-434-5252. May pag-asa pa po ba ang ating bansa na makabangon? Change has come but to the detriment of the ordinary Filipino. Yun nga po ang pinasabi ko, ang winawarningan ko. Mayroon nga mga pagbabago, some of them are good, many of them are inadequate, and unfortunately have worsened the life of many Filipinos more than those that have been benefited. Katulad, sinara mo ang Boracay, nabawasan ng turista. Maraming mga nagtatrabaho doon, nawalan ng trabaho. Hindi na ngayon makakabalik doon. So ngayon, nasaan sila? Nandun sa lansangan kasi walang makakita ng trabaho. So, dito kuminsan, lahat ng kilos mo dito mayroong konsekwensya na kailangan iniisip at pinasa sa utak para magawa ng remedyo habang kinukumpuni natin ang kalagayan doon. 0915-455-3223. Pastor Mon, do you think we are under curse as a nation? Well, alam po ninyo, ang inyong ihahasik ay ang inyong aanihin. And we have done things and we have said things that I think really has displeased the Lord and shown that as we sow, so shall we reap. Huwag niyong isipin na lahat ng katiwalian na nangyayari dito o hindi magandang pananalita o masagwang pananalita
okay nga lahat pa ng ibang bagay na hindi magandang pangyayari, lalo-lalo na kung nanggagaling sa administrasyon, ay hindi magkakaroon ng konsekwensya. Ito nga sinasabi ko to, marahil ito ay konsekwensya. Nawawala ng tiwala maski na ibang bansa sa Pilipinas, sa ating ekonomiya. Kanya nakikita mo, nag-iisip na ngayon yung ibang mga bansa. Maski na yung mga Hapon, nagsabi, paalisin na namin yung ilang negosyo namin sa Pilipinas. Una-una, masyadong mahal na ang presyo ng pagnenegosyo sa bansang yan. Aalis na kami. We are not appreciated. Gusto na naman silang patungan ng katakot-takot na buwis. Yun ang malaking problema na kailangan dito, you must be with wisdom and you must know how to take care of those who put their trust in the nation several years ago. Huwag mong basta-basta ngayon babaguhin ang paraan ng kanilang pagnenegosyo. At gagawin mo ngayon na mababawasan kung anumang kita nila. Yung kita nilang yan is okay because, why? They are providing a lot of employment. Pag sila nag-alisan, katakot-takot ang madadagdag doon sa mga walang trabaho. Pero bago natin po tayo pumunta dyan, meron akong gustong gawin. Kanina nakita ko na lumabas sa Facebook na meron daw sulat na ginawa ang AFP Chief of Staff and the major service commanders of staff na ipinadala o ipapadala sa Pangulo. Dahil sa nilabas doon ang buong teksto nito, gusto kong basahin sa inyo para medyo nalalaman ninyo. Ito. To His Excellency President Rodrigo Roa Duterte, we, the Joint Chiefs of Staff, are fully aware of and bear witness to the many attempts of the many enemies of the state to destabilize and derail your program to address the many ills of our country. We have tried our best to do our part in supporting these changes and have answered the call of duty and fulfilled our solemn pledge to defend the Constitution and protect the Republic. However, recent events have placed us in a quandary as those who, like us, are pledged to abide by the Constitution and have beyond doubt been the ones habitually undermining and making a mockery of it even while hiding behind it to escape prosecution. Perhaps the gravest instance that we find difficult to reconcile ourselves with is the unquestionably massive cheating that occurred in the 2016 elections, which seem to have involved not only those running for national positions, but probably also down to even the congressional, if not municipal level. While we have been hoping that the matter could somehow be settled in the prescribed constitutional manner, we find it remarkable that to date, despite some noises and allegations raised, not a single person or entity has been made to answer any formal charges by those mandated by the Constitution to do so, and none seem likely to be filed in the foreseeable future. Even more curiously, despite the many weaknesses in our electoral process that have been exposed, not a single member of Congress has made a single proposal for electoral reforms, even if it were only to prohibit the COMELEC to continue availing of the services of Smartmatic, leading us to speculate on the true number of election officials who may owe their current positions to the COMELEC and Smartmatic rather than to their constituents. While this situation would not normally be within the bounds of our jurisdiction, it being a political matter, the proximity of the 2019 elections and the not far-fetched possibility that the same travesty may reoccur gives us pause and extreme concern as to how we may simply stand by and allow this repeated, habitual trampling of the Constitution to occur in direct contravention of our own sworn duty to defend and protect it and the Republic. Our grave dilemma is that while we are sworn to uphold the Constitution, the present one does not provide any constitutional means to rectify the situation, given that those who, like us, are sworn to uphold it are in fact the very villains who not only have thoroughly transgressed it,
but who persistently hide behind it to avoid prosecution. Mr. President, we fully understand that it's not in your nature to ask us to transgress the Constitution we have all sworn to uphold. However, as our Commander-in-Chief, we are obliged to present to you our concerns for the preservation of a republic truly adhering to the rule of law and the protection of its citizens rather than its enemies, and ask for guidance as to how the present untenable state of affairs may be resolved. We fear that without timely and decisive actions, not only will everything we have fought, worked hard, and died for will come to naught, threatening the future of our children and future generations. Thus, we beseech you as our Commander-in-Chief for your guidance as to our appropriate action. Rest assured that we stand firm and united in our support for you and our belief that you will be able to lead us in finding the best solution for our country. We will abide by any responsive decision you make in this regard. May we therefore humbly request for an audience where we may resolve these matters over a cup of coffee. Alam po ninyo, bago tayo magpatuloy, ilan lang paalala at babalik po tayo before we comment on all of this.